Ayan, mga kaspero, sobrang lakas. What's up, mga kaspero? Magandang umaga. So, kahapon, nag-dive kami. So, pag uwi ko, galing bahay, mayroong package. Sabi ko, kay Mrs., ano yan? Sabi niya, yung, padala po. Ayan, padala. So, iniisip ko agad kung ano yun. Kaya, na-excite ako mga kaspero. Kasi, yung package pala na pinadala ay yung diving flashlight ulit natin. Galing, Sir Lee Tere yan, ng Workos. Ayan. So, eto na mga kaspero. Excited talaga ako kung saan to. So, kagabi sana, kaso pagod ako kaya ngayon, galing akong kapilya. Pagka-uwi ko, i-unbox agad natin to. So, by next day, gagawa na natin to ng review. So, ito na siya mga kaspero. Yan. Charan! Excited na, excited. Ayan. Intrigo yung nag-delivery. Yung delivery box rider. So, huwag na natin patagalin at buksan na natin ito. Charan! Ayan na mga kaspero, ang bigat. Oops, hindi yung kita masyado. Ayan. Akala ko DL60, DL61 pala mga kaspero. Ayan. Napaka-excited. Okay, buksan to. Ito pala. Yun! Oh, yun. Uunahin agad natin yung lanyard. Ayan mga kaspero. Lanyard! Para sa kamay. Of course, ito yung Workos, parang lights niya. And then yung charger cable, ayan. Ayan. Of course, yung pinaka-charger ng battery mga kaspero. Buksan natin. Wow! Ayan! So, kasya dito yung 18340 na battery, tapos 18650, 26650, and then 36650. Ayan yung mga suitable battery na pwede i-charge dito mga kaspero. Tapos, yung input niya is DC 5.0V volts 2A, minimum output DC 4.2, 1A, output to DC 4.2, 1A. Ayan. Of course, yung manual. Ayan, silaw. Ayan, yung manual niya mga kaspero. And then, ayan. Thank you also for Workos, choosing Workos. Ayan. Thank you Workos. And then, next natin is yung O-ring. Reservang O-ring mga kaspero. Ayan. Ayan. Of course, yung pinaka-items. Ayan. Ito yung pinaka-main. Wow. Ayan. So, bali 6 LED. 6 LED siya mga kaspero. Ayan. Silaw. Ayan. 6 LED yan. Hindi lang makikita. Tapos, check natin yung loob. Yung battery. Baka na dito. Ayun. Andito nga mga kaspero. Ayan yung battery. So, bali, 2 pirasong
26650, 500 mAh o 3.7 volts. Ayan. Dalawang piraso, ayan. So, ito yung pinaka-body. Ayan. So, dala ko muna tayo sa pinaka specs niya, mga kaspero. Mga kaspero, ito na yung specs niya. So, bali, B emitter 6 times 3. Ayan. XPL2 5,300 to 5,700K yung LED niya. Ayan, 6 times. Bali, 6 yan mga kaspero yung lead. And then yung V reflector, smooth reflector, ayan, yung gilid niya, yung reflector mga kaspero. Operating voltage niya is 5.6 volts hanggang 8.5 volts mga kaspero. And then, yung battery option niya is 2 times 26650. Ayan, kasya dito. And then yung dimension 94.4 mm. Tapos yung haba by 57 mm. 57 mm yung head diameter. Ayan. Tapos yung pinakahaba niya is 194.4 mm. Tapos, yung bigat nito mga kaspero is 350 grams. Ayan. Without battery. And then yung flashlight body, aerospace grade 6061 grade aluminum alloy. Ayan. Ito. Ayan. CNC manufactured to hard, anodized by military grades. Specification, third, anti-abrasive finish to get solid build body, anti-crash geometry, and better heat exchange. Ayan. Napakaganda niya mga kaspero. Mineral glass lens. Ayan. Tawag dito yung tag hand. Tag hand, ayan. Hindi ko lang kabisado yung words niya mga kaspero. Tapos water resistance. Ayan. IPX8. Ayan. So reverse polarity protection to protect against improper battery installation. Ayan, meron siyang protection to against improper battery. So, may protection siya kahit hindi improper yung pagkalagay mo ng battery. V Advanced Temperature Regulation, ETR technology. ETR automatically reduce a brightness level within a driver temperature, which is 55 degrees to prevent overheating. Ayan. And then, number 12 is low voltage warning. When the battery voltage is low, the LED will start to flash quickly once every minute as a reminder to replace the battery. Ayan. So, please replace the battery in the time to avoid any danger while diving. Ayan. So, kailangan na natin palitan yung battery pag kuha na siya. Replace. Ayan. So, dito na tayo sa switch niya mga kaspero. So, yung switch niya, ayan kung nakikita nyo, apat. So, magnetic rotation siya mga kaspero. Ayan. So, meron siyang low, medium, high, and then turbo. Ayan. So, rotate mo lang siya ng ganun. Ayan. So, wala pa tong battery kaya hindi natin matatry. Mamaya, lagyan natin ng battery para makita nyo kung gaano kalakas. Tapos, dito tayo sa pinaka-o-ring niya. Ayan. So, meron siyang dalawang o-ring. Ayan. Nakikita nyo mga kaspero. Ayan. Protection yan para hindi pasukin ng tubig. So, ito na mga kaspero. I-try na natin. Lagyan ng battery. Kung gaano siya kalakas.
So, ayan. So, dito muna tayo sa indoor mga kaspero. Mamaya na tayo sa outdoor. So, unahin natin yung low. Ayan. Halos di nga agad ako makita. Low pa lang yan mga kaspero. Ayan. Tingnan mo sa likod. Ayan. Low pa lang yan. So, try natin yung medium. Ayun, napakalakas mga kaspero. Ayan. Tapos, yung high. Wow. Grabe yung high mga kaspero. And then, yung turbo natin. Wow! Grabe! Ang lakas! Lumiwanag ang buong kwarto mga kaspero. Tingnan nyo. Ayan. Sobrang lakas. Kahit di na ako gumamit ng ring light. Oh. Grabe, lakas oh. My God. Ayan. Go. So, i-off muna natin. Ayan. So, bago ito magtapos, yung working time muna niya, mga kaspero, nakalimutan ko. So, bali yung working hours ng tagal niya sa pagdadive, ayan. So, dumako tayo dito sa low. Ayan. Yung low is 400 lumens yan mga kaspero. Tapos, maabot siya ng 14 hours and 30 minutes. Ayan, yung low. Tapos, yung medium niya is 1,000 lumens. Ayan. So, 6 hours. 6 hours yung working. Tapos yung high niya, ito, ayan, 2,000 lumens. Working hours is 2 hours and 50 minutes. So, mga 3 hours na rin siya. So, yung turbo is 7,000. Grabe. 7,000 lumens ito, mga kaspero. So, yung working hours niya, ayan, napakalakas, is 50 minutes lang, mga kaspero. Pero kung marunong kang tumipid sa 50 minutes na to, bago ito malobat, mga 2 hours. Siguro kung ako gagamit, 2 to 3 hours bago ito malobat sa 50 minutes. Kasi yung 50 minutes na to is tuloy-tuloy yung ilaw. So ako naman, pag nagda-dive, is patay, hindi lang. So sa ilalim lang ako nag-iilaw, pag sa taas wala. Kaya matitipid ko to. Aabutin ko to ng 3 hours. Ayan. So, eto na mga kaspero. Mamaya, itry natin sa outdoor. Ayan. Grabe yung turbo. Napakalakas. Ayan. So, ayan lang mga kaspero. Mamaya, itry natin yung low niya. Ayan. Ayan yung low. Medium niya. Tapos, yung high. Ayan, yung high. And then, yung turbo. Wow. Ayan. Parang ilaw ng truck mga kaspero. Ayan o. Napakalakas. Ayan mga kaspero, sobrang lakas. Yun, mga kaspero, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo. Sa mga solid supporter natin dyan, shoutout sa inyong lahat. Once again, thank you Workos, Sir Lee, Tere, shoutout. And then, thank you for trusting na ma-review ulit ang ating Workos DL61. Ayan. So, keep on watching lang mga kaspero. Stay tuned lang kayo. Abangan nyo yung magiging review nito. Kung ano yung magiging performance nito sa ilalim ng tubig. Of course, shout out sa Boracay Spero. Karamon,
Bro Iceman Fishing Vlog, Shark Fishing Vlog, Danny Hereda, and Tutu Rams Official. So, signing off!